Good morning. Good morning, good morning. Good morning, guys. Happy weekend. Ayan, Sabado. Happy Sabado na naman. Bilis no, parang kaka-edit ko lang nung Sabado vlog namin ni Chris eh. Tapos Sabado na naman. Ayan, anyway, December 11 ngayon, birthday nung kapatid ni Daddy, si Richie. So, pupunta kami mamaya sa Pasig. Tapos, nagpaluto ako kay Nene ng pagkain na lang kaysa mag-order pa dun sa mga resto malapit sa kanila. So, paluto na lang ako kay Nene. Ayun. And then, birthday din ni Joy on December 13. Tapos, in-invite din kami ng 11 din daw yung parang celebration. Tapos, si Ann hindi pa nagre-reply. Baka busy pa rin si Lola. Baka busy pa rin si Ann. So, yun. Kaya, after Pasig, punta naman kami kila Joy. Kasama ata si Chris kasi itatry niya daw yung yung kanyang skateboard na pinabili kahapon. So, yes. Ayan. Dahil umaga, tayo yun, itira pa pala. Ito bago naman to si auntie, kagabi. Nagsaing. So, ko na lang. Yung fried rice. Akala ko kain pa si Chris kagabi. So, yun, may tira pa kaming kaldereta. Buti na lang binigay ko na yung yung kalahati dun sa kila Rico sa boys kagabi. Kasi sabi ko baka matirhan na naman, ilang araw na naman. So, yun. Buti umakyat si Rico kagabi. May daldala kasi rola. Sabi ko, ubusin mo na yan, yung kalahati na nasa kaldero ka. Yan lang natira namin, yung sinerve ko kagabi. Yan. Ulam pa to ngayon. Plastic naman siya, di ba? Pag naka-plastic na ganito, walang langaw talagang tumatapo, paikot-ikot sa niya, babaw niya. Yan, tapos good news is, ayun, papaayos na ni Ate Remy yung dito, yung bintana. Kasi ayan ayan yung pinagtanggalan ng aircon. Plastic lang yan. Papansin nyo ba sa vlog? Plastic lang yun nandiyan kasi hindi ko maisa. Pero may yan, may yan dyan guys, merong parang bintana, hindi lang siya maisara kasi sobrang tagal na may nakasalaksak na aircon dyan. Kumbaga nanigas na yung mga, ewan ko kung ano yan. So sa ayokong pilitin, baka maganda basag-basag yung mga salamin lalo. So papaayos daw ni Ate Remy, tapos yung nasa kwarto namin. Kasi nagpapaayos din sila sa itaas. So yun, thank you. Papak muna tayo nito guys. Niluto ko na yung spinach dyan. Binili ko pa sa sa Cartimar. Yan, tapos nilagyan ko lang siya ng mushroom. Yung in-can lang to. Inubos ko na din. Tapos garlic and then butter. So yan na. Okay na to breakfast natin. Grabing diet no? Hindi kasi wala na akong rice, 'di ba? Wala na akong adlay rice. And then yung tirang kanin na ko, sinangag ko para kay Daddy yun. Kasi hindi na nga rin ako nagsaing. Ito na lang ulam nila. Yun, kasi aalis kami. Baka magtira-tira na naman, sayang. So, yan. Partner na natin na itong chili garlic sauce ng Licom Leaf. Yan, bet na bet ko din to. Medyo may pagkamaalat nga lang. Pero perfect yan. Diyan sa papapakin natin. Nag-search pa ako ng recipe para sa spinach. Kasi binabala ko yung side dish ng Korean. Masarap din yun. Na-try ko na yun eh. Kaso, sabi ko gusto kong gusto kong maiba naman. Wala. Tulog pa yung dalawa eh. Sumuna na ako. Kapapak lang ako. Saka usually, ganito mga sinaserve sa diba? Sa mga Chinese restaurant na yung iba nga tulad kahapon sa pinainan namin ng mga bata. Parang in-steam lang siya. Yung green veggies. Then, lagyan ng ng oyster. Kain tayo. And then, black coffee. Nakatulugan ko na yung pinapanood ko kagabi na Money Heist. 20 minutes na lang, sabi ko kay Daddy.
Ayoko na bukas naman. 20 minutes na lang yun. Tapusin na natin isang episode. Sige, makikinig na lang ako. Wala, yung ending. Sinakapikit na yung mata ko. Pero naririnig ko pa naman konti. Pero talaga na diretso na guys. Nakatulog na ako. Kaya gusto sana namin maglagay ng ng maliit na TV dito sa maliit na area na to sa sala. Sabi nga ni Rico, parang condo daw style netong apartment namin. Kasi parang nandun lahat. Maliit na kainan, maliit na kitchen sa likod. Tapos, dinala na nga dito yung yung sofa. Parang ganun, di ba? Sabi ko, Kasi hindi ko pina-abolish itong ginawang kwarto-kwarto ni auntie. At nandyan yung mga ibang gamit namin. Para hindi lahat kita. Yan lang yung mga hindi ginagamit. Nandyan. Rammer. Sabay ko, Gucci. Niiwan dito, Gucci. Ha? Let's go. We're on our way, guys. Papuntang Pasig na muna. Ayun, kasama namin si Chris. And ayun yung mga in-order ko kay Nene. Nagugutom na ako actually. Kasi gulay lang yung kinain ko, diba? Tsaka yung kape. Drive-thru na. Ha? Drive-thru na. Pagkain na dala natin na. Tapos drive-thru pa. Kainin natin yung... Ay, bago. Kaya, money heist pa. So, ganito itsura guys. Pag nilagyan ng ng face powder, yung mga nilalagay ko sa mukha. Mas maganda wala para lang, makintab lang siya pero hindi oily. Ito parang na-mattify kasi. Tingnan natin mamaya pag nag-oil up na ako. Christmas trash. Grabe Bumper to bumper na naman ho talaga. Gutom na ako. Naamoy ko na yung Shanghai. Sa mga anak, pengi. Ang bang... Ito itong batang to. Bengingot Ha? Ha? Sabi sa'yo. Wala. Wala. May nakasalaksak lagi sa tengi. Ayan. Sana ma-approve yung pagpabuko ng ng mini break namin. Kasi mag-expire na yun Yung sa Astoria, 'di ba kumuha kasi ako ng doon ng parang staycation na unit ganon. Yan. Yung 20% ko mini break kineme ko, di ko pa nagagamit. Mag-expire na ngayong December 20. Sakto nakaano naman na si Chris. Complete vaccine na. So, yun, nagpabook ako. Sana ma-approve. Para sa Monday to Wednesday nasa Tagaytay kami. Yan. Early early birthday celebration. Kasi gusto niya daw mag-birthday dito sa Pasay. Natatakot talaga ako kapag ganito yung mga yung mga sasakyan tabi-tabi. Bago si Cristiano sa nilakihan niyang bahay. So, planet trip pa. Wala, lumang-luma na kasi guys. Pero yun, dito kami nung nagkumakain. Malit pa na si Chris Paloy Ngayon naninibago niya. Pinadala ko siya sa Planet Pasay para tumabuhay. Kasi hindi siya mabubuhay dito. Ito yung in-order ko nila. Sarap talaga ng sotang ko ni Nene. Tsaka yung spaghetti. Siyempre pati yung puto tsaka ni lahat na. Hindi, masarap talaga guys, promise. Ito mama. Nag-order pa doon sa iba. May dala kami. Bigyan mo na sila. Hi guys! So yun, dito na ako kay La Joy. Nagluluto kami actually. Nagpaluto na nga siya. Kinene, nagluluto pa rin. Yung tanga. Parang ang dami mong bisita, no? Oo. Ha? Ayan, antay lang namin si Mitch. Sayang si Ann, di pa rin nag-reply si Ann. Hindi. Busy kasi yung yun si Doña Ann. Ayan, nagluluto kami ng care. You know the care. Yan. Hindi nga lang kakain kasi baka. Lang daw sa gulay. Ano to, hindi iba-blanch ba yun? Tawa? Hindi na. Muna na daw itong mag-ama ko. Pasensya na, God bless.
Ayan. Mag-grab na lang ako pa uwi. Oh. Kasi gusto na maglaro ni Chris. Gusto na rin maglaro ni Daddy sa computer. Yan. Mainam na rin yun para hindi uminom si Daddy. Kasi alam niyo naman yan pag nakainom eh. Sige nga anak. Careful ah. Kasi dapat gusto niya maganyan-ganyan. Eh, kaya wala siyang kalaro dito. Na boring na. Anong gusto mo? Eh, pwede ka naman palang maglaro-laro niyan. Yung sinasabi ko sa'yo, tuming karton yun. Ano? Jackhammer. Ako po, nakatakot naman yan. Hindi ko pa masyado Ha? Hindi ko pa masyado balance sa sarili ko. Sa ano meron yan? Sa BGC. Ayan. Isa lang trick kaya ko eh. Naku, wag ka muna mag-trick-trick. Safe naman to. Ollie. Yun lang. Yun lang. Hindi ko pa kaya. Bye! Ingat kayo. Bye. Naka! Daddy, ingat sa ano ah. Huwag masyadong ano. Bye-bye. Ingat. Iniwan ako ng mag-ama ko. Colorx. May paano, may pakake si ano, Papa Dalton. May pakak. May pakak. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish. Blow na Wish. Blow the cat. Blow. Yeah. Ilan taon ka na ulit? 50. Inuubos na lang po. Pauwi na kami. 10 a.m. 10 p.m. na. 10 p.m. pa lang guys. May tama na siya. Kaya pa? Happy birthday. Buti na lang birthday niya, diba? Pagbigyan. Kaya Pagbigyan. ko dati yan eh. Sa CR. Tapos sa harap ng electric fan. Bye! Andiyan na yung grab ko. Bye! Happy birthday! Bye! Ingat ha. Bye! Ito na yung grab ko. Puaga pa ba yun? Bye! Bye-bye. Mamapi pa, no? Opo. Dito na ako guys. Sa bahay. Eh, nag-ano lang ako. Ah? Sandwich? Oh, meron pang tinapay dito. Eh, ikaw na. Niwan niyo ako eh. Bala ka dyan. Niwan ako. Ayan. Buti na yung nauna na sila. Kasi iba to pag nakakainom guys. Iba yung... Ito yung talent. May talent to na iba eh. Kaya pumayag na rin ako na mauna sila ni Chris. Ayan. Tapos, konti lang din naman. Hanggang 2 bottles lang naman ako lagi kapag umiinom kami. So, wala. Ito po. Pera natin. Yeah, pero chinecheck ko sila kasi sabi ko baka dumaan pa ng Pasig kasi birthday nga nung kapatid niya, di ba? Baka doon mag-inom. Eh buti merong ano si Tonton. May GPS akong inano doon. May tracker. So, na-monitor ko kung nasa na sila. Oh? Yes. Kala mo. Oh? So, yan. Uy, mag-nanata tayo? Sad to say, Hindi. pwede pa. Ah, sige. Ay, mag-i-alas 12 na. Alas 9 na. Saglit lang din ang kami. Ayun, ano na, alas 12 na eh. So, umalis ako doon mga ano ata, 11:45. Sobrang bilis lang ng biyahe. Yan. Komportable ako kasi dito sa asawa ko pag nagda-drive.
Diyos ko, mapapaano kay. Alam, tipong ano, napapapreno ako, guys. sariling preno Hindi mo mapipigil na express. May, yung bigla kang papapreno, papagano yung ano, yung paa mo. Automatic eh. Kaloka. Express yourself yun. Kumain, walang ano. Hindi talaga nag-sign si auntie, no? So, ayan. Bakit may JNT to? Nabasag na ba to? Ay, basag na pala. So, ayan pa rin yung kaldereta. In fairness naman, hindi pa rin siya ano, sira. And masarap to habang tumatagal din. Painit ng painit. Kaso, wala kaming microwave. hindi, wala tayong kanin. So, mag-ganon na lang sila tinapay. Yan. So, ayun lang. Happy birthday, Joy. Sa ano pa yung Joy ano niya? to the world. Yung birthday niya actually is on Monday pa. Kaso nga, may exam daw yung mga bata. Kaya nagpaganap na siya ngayong Sabado. And then, sad to say, hindi na-approve yung ano, yung booking ko sa Astoria sa Tagaytay kasi fully book ata. And then 17 up to January daw sila ulit mag-open. So sabi ko, nag-request ako ulit na kung pwede 17 to 19 kasi nga mag-expire na yun sa 20, sayang naman 'di ba pag hindi nagamit. So inantay ko pa yung reply niya. So, ayun lang. Good night. See you tomorrow. Mag-freshen up lang ako. And then, fairness again. Ayan yung face lock natin. Walang retouch. And hindi naman ako masyadong nag-oil up, guys. Ayan. Nilagyan ko ng powder yun kanina. And ayan lang siya. Makintab pa rin. Ayan, sa mga nagtatanong pala, kasi hindi ata napakita yung ano, ay hindi nila napanood yung vlog ko doon sa ano, sa skincare ko. Try kong ipakita na lang sa susunod, guys. Okay? So, good night! Good night today. Good night! Natin yung anak ko. Ito nga kanina, sabi niya, parang ayoko tuloy umalis. Naawa ako kay mami. Pero sumama din siya kay daddy niya. Ayan. Niwan niya ako! Good night! Night.